Kaya sakay kaya? Pantalinga po iba. Oh, mega shoutout sa mga taga-Iba pero nasa Palawig. Sambales kami. Sila taga-Iba, Sambales. Malapit kami sa barangay. Ano yung pinunta mo kanina? Pantalinga po yun. Hindi, Ito yung- Lyoson. Yuson. Barangay Yuson. Lyoson. Yuson. Kaso ito, ang sakit nito, may halo tong kapre. Kaso nilinis na ito. Ang sakit nito, ilang buwan na to? Matagal na po yan. Ilang Taon na years? po. Taon na daw to. Ang sakit nito, dislocate. Tagal na pala yun. Sabihin na natin 1 year na lang. Buti di ka pa mukod ka ron. Lahat lang kaya? Malayo. Ay, gumagalaw yung buto mo. Oh, Magalaw nga. narinig tayo. Ano, Kita? Charon. Oh, gumagalaw oh. Kala mo ano? Napabayaan mo yan. Ganyan mo na kuya. Huwag ka sasanan. Baka isang araw, nakagano ka na lang. Ilan taon na kayo kuya? 52. Napanood lang ako ni kuya. Ang araw ngayon, June 4. Followers mo siya. Followers to ni ano, ng Pong Nazareno. Hindi ko to followers. Masakit to kuya ha. Sisi mo lang ha. Hinga. Ito seryoso na ha. Aray, duga. Hinga. Inhale. Ate, palisin. Isa pa. Inhale. Tama na. Ako, may blalo pa siya. Ano ka sa pangalan ng Pabayaan mo lang. Cut. Sige po. Wala. Ayun. Yan. Wala nahihilog ganyan sa inyo, kuya. Wala. Masakit yan. Masakit yan. 1 year. Sabihin na natin 1 year na lang to. Eh, nung ako nakalipit eh. Sabi ko ako, si Pai na Tayo. siya. Pause mo na. Pause. Ay! Opo. Okay. Wala. Pumasok na siya. Oh, saan na? Nararamdaman na niya, man eh, kung pumasok. So, di na siya Wala na. lutok pa. Wala na. Ikaw na mga pinagay ba? Pahingayin muna. Nasaan? Wala na pahinga. Ano pinagay ba? Diretso na. Ano pinagay ba niya? Yan na po yung sakaram ko. Pas mo muna. Yan, di ba? Kaya, yun, pumasok na siya. Sige, boss. Ano pinagay ba? Wala na. Batak, ganyan. Tapos tingin mo yung kamay ko. Wala. Kabila. Wala. Wala na. O, ilang buwan na. Ang sakit nito, kapre. Pero meron siya taga, sabihin natin 1 year na lang kasi hindi niya malagta. Dislocate ang buto, naipit ang ugat simula rito, saka dito sa ilalim. Yung parang lagi daw nalalaglag. At nangamanhid yung mga kamay niya. Ngayon, pagkaramdam mo, ano pinagay ba? Yung ganun mo, parang kang nagagalit. Yan, ano pinagay ba? May kakasipan ko ng O, nasusuntok niya na, kaya mag-ingat-ingat ka. Anak mo ba to? pamangkin po. Mag-ingat-ingat ka sa tito mo, kapaksaway ha? Hindi, joke lang yun. Ito, followers to ni Apo Andy. Taga-Iba sila, Sambales, pero dito kami sa Palawig. Kanina nag-live kasi ako doon sa Purge natin Facebook page. Hindi man ako makapag-live ngayon dahil walang signal yung globe. Bye-bye! Thank you so much. Okay na kaya? Thank you. Lagyan siya muna ng langis. Hingi ka muna.